magandang hapon sa inyong lahat. Magluluto tayo ng chicken curry gamit ang evaporated milk. The ingredients are chicken, potato, carrots, spring onion, garlic, red bell pepper, evaporated milk, curry, salt, black pepper, oil, soy sauce. Mag-start na po tayo. Start na po tayo mga my loves. Hintayin lang natin na mainit ang oil. So unahin natin yung yung garlic. Tapos onion. Kita mo na my love, mga my love. Tapos chicken. Oyster sauce. Okay. Black pepper po ang unahin natin. Tapos yung seasoning. Tapos salt. Mamaya na ang ito. Mga my loves. Tapos lagyan natin ng takip. Mamaya na palabasin natin yung oil ng chicken. Pasensya na po. Malaking masyado yung takip niyan. Ito lang ginagamit namin. Ay, naku. So, pila ka minutes. Ayan. Malinis yan. Oo. Minutes po, hintayin natin na makulo muna. Okay? Yan. Mga 2 minutes po. So, evaporated milk. Big ito. So, yan yung natin. Pakuluin muna natin na 7 to 10 minutes po. Okay? Then, ilagay na natin yung curry powder. Okay, halin na. Okay. Yan. Haluin natin. Mga my loves, haluin natin ha para ma-absorb dito sa niluluto ko ha. Yan.
Tikman ko muna mga my loves. Kung masarap pa. Sarap naman. Okay. Hintayin muna natin mga my loves ha. 7 to 10 minutes po. Okay. Mga my loves, ilagay na natin yung red bell pepper. At saka spring onion po. Yan. At haluin natin. Sarap na, no? Yan. Yan. Ilagay na natin sa sa lalagyan, mga my loves. Ayan. Sarap mga my loves. Yan. Salamat mga my loves. Huwag niyong kalimutan si Honeybee Zeba channel po. Mag-subscribe, mag-like, mag-comment, pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa aking bagong video. Bye-bye my love! I love you! Mwah-mwah!